Hi guys, so for today's video is my birthday. So ayun yung pig-prepare namin ni Jade. So simple lang naman yung aking birthday guys, kasi hindi ako pwedeng magluto sa ngayon kasi nahihirapan na ako sa aking baby bump. Sobrang laki na ng aking baby bump, around to 8 months na siya, kaya sobrang likot. Hindi ko na kayang tagal tumayo dun sa kusina namin para magluto pa ng aking handa. Kaya sa ngayon pinapabili ko yung kapatid ko ng pizza na lang, tsaka nag-order ako sa online ng cake, yung contest cake. So mahal pala yun guys, yung contest cake. So shout out nga pala sa kapatid kong si Ate Winnie Yambao, Winnie Soria Yambao sa Imus, Cavite. So siya yung nagbigay sa akin, nag-sponsor ng cake ko. So thank you te. So picture lang kami mamaya doon ni Jade. Wala pa yung asawa ko pumasok, so mamaya na siya magpicture. Hi Ate Jade. Pawis na pawis ako dito sa taas. Maliit lang tong naupahan namin dun sa baba. Nandun na yung sala-salang maliit. So mamaya yaba, picturean mo ako dun ha. So yan lang guys, simple lang. Kami lang naman dito sa bahay. So dalaga na yung anak ko. Yung puwet mo. Ma! Pawis na pawis ako. Ito na talaga yung pinakang kwarto namin, no. So ayan, maliit lang. Dito ko ipupwesto si baby Nathan. Pinanganak ko na siya. So wait ko na lang yung kapatid kong si Daryl. Bumibili siya ng ice cream, pizza, at saka spaghetti na lang sa Jollibee. Yun lang. 4 lang naman kami dito. So mamaya ulit guys. See you later pala. So ito guys yung aking simpleng picture taking mamaya. So pag makalipat kami ng house, gusto ko yung malawak-lawak na. Masyadong masikip tong naupahan namin, 5,000. So yan lang. So nandito kami ngayon guys sa sala. Ayan yung mga picture namin. Nahihiya pa yung salamin mo, oh. Lagi kasi sa taas manalamin, maganda yung salamin. Dalaga na yung anak ko guys, si Ate Jade. Magpo 14 years old na rin yan. Ma, 15 ma. Ay, grabe ka naman. 14 years old lang. Maliit lang yung aming naupahan. Suod na yung kusina. Paano to? Ba't may pula-pula ako dito? Hindi naman ako reglahin. Buntis, ba't may pimples? Si Sunghun yun. Nagsisambal pa! Inaagong bias ko ma! So ito yung epekto ng walang handa. Hindi, joke lang. Epekto to ng pag-aantay. So ang tagal, magpipicture kami dun sa taas. Wala lang, i-vlog ko lang tong birthday ko ngayon. See you later ulit guys. Hello ulit guys. So nandito na yung aking konting handa. So anong ginagawa mo Jade? So, dito ko na lang siya nilagay sa maliit na mesa kasi konti lang. May mesa naman din dito sa baba. Aba, nakaano pa siya, wine glass. Pawis na pawis ako, sobra. So, nandito guys, mamaya, nandito na guys yung aking handa. Konti lang naman, ayan o.
apat lang kami sa Chibog niyan. So, pakita ko sa inyo guys yung aking in order. Ito, may akong pizza, Republic Pizza. Shakey's na lang. Ay, hindi pala ito Shakey's, sorry. In-order ko sa online. Conquest cake. So, wala pala siyang candle. Mamaya kunin natin yung candle. Tapos dalawang spaghetti lang, ice cream juice. Di ba lalagyan ang kanila yan pa? So, yan lang guys. So, it's my birthday today. Happy birthday to me.